kaba ang nararamdaman ko sa mga tinura ni Eliza. Hindi ako papayag na lumayo ang mag-ina ko. Gagawin ko lahat ng panunuyo para mapatawad ako ni Sofia. Mahal ko, ikaw man ang damit mo si Thunder. Hindi siya pwedeng humarap ng ganyan sa anak niya. Mukha siyang basang sisiw. Agad na tumalima si Justin. Ang kaibigan ko na kinatatakutan ng mga tao ngayon ay sunod-sunuran na sa kanyang asawa. Nakikita ko na ang future ko kay Justin. Tsak na katulad niya, susunod din ako agad sa bawat iutos ng pinakamamahal kong si Sofia. Daddy! Agad ako napalingon sa likuran ko nang marinig ko ang tinig ni Tyrone. Hindi ko napigilan ang pagpatak na luha ko nang agad niya itinaas ang kamay niya nang makalapit sa akin. Agad ko siyang binuhat at hinalikan sa pisngi. Hinuos na ako ang daddy niya. Sigaw ng isip ko. Nagyakap ko siya ng mahigpit at nagtuloy-tuloy ang buhos ng luha ko. Daddy, hindi na ako makahinga. Napangiti ako at agad kong niluwagan ang yakap ko. Pareho sila ni Sofia nang sinasabi tuwing napapahigpit ang yakap ko. Agad kong pinunasan ang luha ko, tinitigan ko si Tyrone. Bakit hindi ko malang naisip na anak ko siya sa kabila ng pagkakamukha namin? Daddy, Mommy was crying. Natigilan ako sa tinura ni Tyrone. Pwede mo bang tulungan si Daddy? Hawa na si Mommy. Can you take me to Mommy? Ibaba mo na ako, Daddy. Basa ang damit mo, kaya basa na rin ako. Napangiti ako at ibinaba ko si Tyrone. Ginalok ang buhok niya. Hinawakan ako ni Tyrone sa kamay at hila-hila niya na ako. Hindi ko na nagawa magpaalam kay Eliza. Isang nakaawang na pintuan kami huminto. Pumasok sa Tyrone at tinilan niya ako. Ang magandang mukha ni Sofia ang agad kong nabungaran. Nakahiga sa kama at mukhang nakatulog na. Hahakbang na ako patungo kay Sofia na magsalita si Justin sa likuran ko kaya agad ako napalingon. Dude, kasya naman siguro yan sa'yo. Inabutan niya ako ng isang shorts at isang blue t-shirt. Thanks. Akin na muna si Tyrone. You need time para suyuin siya. Good luck, bro. Mahirap pa namang magalit ang magkapatid. Kaya ayaw na ayaw ko nagagalit sa akin sa Eliza dahil hirap na hirap ako suyuin siya. Lalo mo lang dinadagdagan ng kaba ko, asshole. Isang nakakalokong ngisi ang nakikita ko sa mukha ni Justin. Hinalikan ko muna sa Sky bago ko inilak ang pintuan. Hindi kami lalabas ni Sofia sa silid na ito hanggat hindi niya ako napapatawad. Agad akong naligo at nagpalit ng damit. Tinalian ko ang paa ko nang nakita kong panyo sa maliit na mesa sa tabi ng kama. Humiga ako sa tabi ni Sofia patagilid paharap sa kanya. Pinunasan kong naiwan luha sa gilid ng kanyang mata. Mukhang nakatulugan niya na ang pag-iyak. Parang pinipiga ang puso ko. So sorry, love. Please forgive me. Para akong baliw na paulit-ulit na nagsusorry sa kanya. Kahit tulog na tulog si Sofia. Dala ng selos ko kay Lucas. Naging bulag ako at naging tanga. Bakit hindi ko pinagtuunan ang mga sinasabi niya noon? Ang paulit-ulit niyang sinasabi noon na tanga ako pagdating sa kanya. Ilang minuto nang pinapanood ko lang siyang natutulog. I want to touch her, kiss her and hug her tightly but I can't. Natatakot akong magising siya at makita ang galit niya. Takot at kaba ang nararamdaman ko na sa paggising niya ipagtabuyan niya ako. Love, sana'y mapatawad mo ako. Bulong ko. Napangiti ako nang sumimangot siya at nanunulis ang labi niya. Kutong lupa. Mukhang nananaginip siya at ako ang laman ng panaginip niya. Muling kumikibot-kibot ang labi niya. Inilapit ko mukha ko sa mukha para marinig ko sinasabi niya. Sa paglapit ko'y konti na lang ang pagitan ng labi namin. Those sweet lips, I could kiss her forever. I want to claim her mouth again with a savage kiss. But I can't because I'm afraid to wake her up at makita ang galit niya. My fingers trembling while I slowly trace the delicate softness of her lower lips. Kanina pa ako natutokso na nakawan ko siya ng halik. Love, huwag ka magalit please. Just one kiss. I promise. Mahina akong tura na tunti-unti kong inilapit ang labi ko sa labi niya. Nagmulat ng mata si Sofia kaya agad ko nilayo ang mukha ko sa kanya. Titig na titig siya sa akin at nang tuluyang magising ang diwa, sinipa niya ako paalis ng kama kaya bumagsak ako sa sahig. Masakit ang balakang ko. Ubod lakas ang pagkakasipa niya sa akin at hindi ko inaasahan na gagawin niya sa akin ang ganoon. Sa laki ng katawan ko at may kapayatan si Sofia, hindi ko akalain na kaya niya ako sipain at malaglag sa kama. Shit! Mura ko. Masakit na nga ang talampakan ko, masakit din ang ulo at ngayon nadagdagan pa ang sakit ng katawan sa pagkakasipa sa akin ni Sofia at pagkahulog ko sa sahig. Mukhang napuruhan ako. Sinubukan kong tumayo pero sobrang sakit.
Napapangiwi ako tuwing susubukan kong igalaw ang katawan ko kaya nanatili na lang muna ako nakaupo sa sahig. Tumayo ka dyan. Huwag kang mag-inarte na nasaktan ka dyan. Dahil mas masakit ang katangahan mo at mga paratang mo sa akin. Hindi ako nagsalita. Yumuko ako. Masakit ang binigbitawan niyang salita pero hindi ako sasagot o magrereklamo dahil totoo naman ang mga sinasabi niya. Nag-angat ako ng paningin sa kanya nang hindi na muling nagsalita si Sofia. Mataman siyang nakatingin sa akin. Hinahagod niya ng tingin ng katawan ko. Natigilan siya nang makita ang paa ko na nagdurugo kahit tinalian ko na ng panyo. Nang umakyat ang paningin niya sa kamay kung may banda, muli siyang natigilan. At nang mapatingin siya sa mukha ko, dumaan ang pag-aalala niya. Kumaplos sa puso ko na makita na nag-aalala pa rin siya sa akin kahit nagagalit siya. Nang mapatingin siya sa mata ko, agad ako nakaramdam ng kaba. She stared deeply into my eyes. Nawala ang pag-aalala na nakita ko sa mata niya kanina at napalitan ng galit o pagkainis sa akin. Diba sabi ko, huwag mo muna akong pupuntahan. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Huwag ka magpaawa. Her voice became cold, icy and sharp. Nakakaramdam ako ng sakit sa puso ko. Hindi ako nagsalita. Hahayaan ko lang siyang sabihin lahat ng sama ng loob niya sa akin. Bumaba ng kama si Sofia. Pinilit kong tumayo kahit hirap na hirap ako. Tiniis kong pananakit ng balakang ko at talampakan ko. Hindi ko papayag na lumabas siya ng silid na ito hanggang hindi niya ako napapatawad. Paika-ika ako lumapit sa kanya. Matawan niya akong pinagmamasdan. Gusto ko nang sabihin sa kanya ang lahat ng tungkol sa pagkatao ko. Lahat-lahat. Wala na akong ililihim sa kanya. Agad ko siyang kinulong sa mga bisig ko. Mahigpit na mahigpit ang yakap ko. Hindi niya ako itinulak. Hinayaan niya akong yakapin ko siya kaya nakaramdam ako ng init na humaplos sa puso ko. Love, please. Forgive me. I'm an idiot. I was blinded with jealousy kay Lucas kaya nagintanga ako at bulag sa mga bagay na nasa harapan ko. I'm stupid. I'm an asshole. Saktan mo ako, parusahan mo ako. Lahat ng gusto mo'y gagawin ko, mapatawad mo lang ako, love. Mahal na mahal kita, Sofia. Please, huwag kang umuwi ng probinsya. Huwag mo kong iwanan. Hindi ko kakayanin. Kailangan ni Tyrone ng buong pamilya. Hindi ako papayag na iwan mo ako. Hindi ka makalalabas ng silid na ito hanggat hindi mo ako napapatawad. Mahaba akong litanya kasabay ng pagpatak ng luha ko. Ano ba kutol lupa? Ang drama-drama mo. Ano bang pinagsasasabi mong uuwi ako ng probinsya? Ikukulong mo ako sa silid na to? Bahay mo ba to? Sira, ulo ka talagang kutol lupa ka. Ikaw nang humihingi ng tawad na may pagbabanta. Bitawin mo nga ako. Naiihina ako. Puro kakadramahan. Hindi ko akalain na iyakin pala't madrama isang Thunder Simpson. Ano ba yung mga pinagsasabi mo? Siguraduhin mo lang na mapapanindigan mo yung mga sinabi mo kutol lupa. Siguraduhin mo lang na lahat ng gusto ko'y gagawin mo. Agad ko siyang binitawan at napamaang ako sa ngiti niya. Ngiti niyang may kapilyahan. Ang ngiti niyang nagpakaba sa akin ng husto. Agad kong pinunasan ang luha ko. Hindi ako nakapagsalita. Mukhang hindi naman siya galit. Bakit sabi ni Eliza ay galit na galit siya at hindi ako mapapatawad? Naglakad si Sofia patungong banyo at nang lumingon siya, lalo ako napamaang nang tumawa siya. Huwag kang nagpapaniwala sa ate Eliza ko. Hindi ko akalain na matatakutin ka pala kutol lupa. Wala nang bawian ng mga sinabi mo. Maganda ka sa parusa ko at siguraduhin mo lang na gagawin mo lahat ng gusto ko. Sambit ni Sofia at isang matamis na ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Ang galing talaga ni Ate Ali. Tura ni Sofia kasabay ng tawa nito bago ito pumasok ng banyo. Mukhang kailangan kong paghandaan ng parusa na sinasabi niya. Mahina akong turan. Nakahinga ako ng maayos na malaman na hindi galit si Sofia sa akin. Lahat ng parusa niya tatanggapin ko. Kahit ano pa ipagawa niya, gagawin ko. Umupo ako sa gilid ng kama. Yumuko ako at pinagmasdan ko ang talampakan kong balot na ng dugo. Masakit na rin ang katawan ko at pakiramdam ko'y magkakasakit ako. Agad akong nag-angat ng paningin nang marinig kong pagbukas ng banyo. May hawak na medicine kit si Sofia. Sinundan ko ng tingin ang bawat paghakbang niya patungo sa akin. Tumayo siya sa harapan ko at inilapag niya sa kama ang hawak niyang medicine kit. Ano na naman pinaggagawa mo sa sarili mo kutol lupa? Masakit bang pagkakasipa ko sa iyo at pagkahulog mo? Kinulat mo kasi ako. Natingilan ako at napatitig ng matagal sa kanya. Hindi galit ang babaeng tigre ko. Sigaw na yung isip ko. Hinila ko siyang palapit sa akin. Ikinulong ko siya sa gitna ng mga hita. Pinulupot ko ang dalawa kong braso sa bewang niya at sinandal ko ang ulo ko sa bandang tiyan niya. Ang sarap sa pakiramdam ng haplusin niya ang buhok ko ng paulit-ulit.
Humiga ka na't gagamutin ko yung paamot. Mamasahihin kong balakang mo. Sambit niya sa malamyos na tinig. Agad ako nagangat ng tingin sa kanya. Love, ang tanging nasabi ko at muling pumatak ang luha ko. Sophia's POV. Napuno man ako ng galit kanina kay Thunder dahil sa katangahan niya, agad namang nawala ang galit ko nang makita ko si Tyrone na bunga ng pagmamahal ko sa kanya. Laging nangingibabaw ang pagmamahal ko kay Kuton Lupa. Hindi nagtatagal ang galit ko. Kailangan niya lang munang paghirapan ito. Alam kong susundan niya ako, lalo na at alam niya na siya ang ama ni Tyrone. His startled face turned and stared at me with fright when I told him about Tyrone. I would punish him using my body. I smirked just at the thought of it. Nang umalis ako sa penthouse ni Thunder, sa apartment ako nagtuloy. Kakaupo ko lang na makatanggap ako ng tawag kay Ate Ali na kinailangang umuwi ni Tita Annalisa sa probinsya kaya umiiyak si Tyrone. At sinadya ko sabihin kay Isay kung saan ako pupunta dahil alam ko susugod sa apartment ko si Thunder. Kitang-kita ko sa kanyang muka ang pagkagulat nang sabihin kong siya ang ama ni Tyrone. Salamat Ate Ali. Agad ko sinabi kay Ate Ali ang mga nangyari sa penthouse ni Thunder at kung paano ko nasabi sa kanya ang tungkol kay Tyrone. Lahat ng plinano ko kung paano ipagtatapatan tungkol kay Tyrone ay nabaliwala dahil sa sobrang galit at pagkainis ko sa kanya kanina. Nasabi ko ng biglaan ang tungkol kay Tyrone. Plinano kong ayain si Thunder sa isang dinner para ipagtapat ang tungkol kay Tyrone. I even made a reservation sa TS Kitchen sa VIP room ng restaurant para makapag-usap kami ng maayos. Hindi ko inaasahan na sa ganoong paraan ko masasabi sa kanya ang tungkol sa anak namin. Sophia, ako bahala. Tsak na susundan ka ni Thunder dito. Hayaan mong takutin ko siya. Hindi ko akalain na isipin niyang anak ni Lucas si Tyrone samantalang pinagbiyak na bunga mag-ama. Sa tingin ko, nagselos lang sa Thunder ng todo kay Lucas. Di ba sabi mo na abutan ni Thunder? Si Lucas na nasa apartment mo tinawag na daddy ni Tyrone si Lucas. Kaya malamang kung ano-ano nang tumatakbo sa isipan ni Thunder. Magkaibigan nga sila ni Justin. May katangahan at seloso. Sabay pa kaming nagtawanan ni Ate Ali. Hindi ko alam kung anong pananakot ang gagawin ni Ate Ali kay Thunder. Hayaan ko na lang sa ate. Parusa ni Kuton Lupa. Mommy, I'm tired. Can we take a nap? Sleep with me in the bed. Agad kong kinarga si Tyrone kahit may kabigatan na ang baby ko. Madalas ko pa din siyang kargahin. Paminsan-minsan ayaw na niya dahil big boy na daw siya. Nang makarating kami sa guest room kung saan natutulog si Tyrone at Tita Annalisa pag nandito sila, ibinaba ko si Tyrone sa kama na agad nahiga. Agad ko siyang tinabihan at niyakap ko siya ng gusto. Ngayon na nasabi ko na kay Thunder ang tungkol kay Tyrone, gumaan ang kalooban ko. Magkakaroon na ng ama si Tyrone at hindi niya tatawagin ng kahit na sino ng daddy dahil may totoong daddy na siyang matatawag. Pumatak ang luha ko sa naisip ko. Luha ng kaligayahan. Mommy, why are you crying? Wala, baby. Miss mo na ba ang Daddy Thunder mo? Agad kong pinunasan ang luha ko at pinupog ko ng halik si Tyrone. Yes, Mommy. Miss na miss ko na si Daddy. Bibili niya ba ako ng toys? Oo, tsak na bibilhan ka ng daddy mo ng maraming toys. Matulog na tayo. Pagising mo, tsak na nandito na ang daddy mo. Hinalikan ko si Tyrone at mas niyakap ng mahigpit. Masaya at payapa ang kalooban ko na naipagtapat ko na kay Thunder ang tungkol kay Tyrone. Hindi ako galit sa kanya. Tama si Ate Ali. Alam kong dala ng selos ni Thunder kaya nakapagbitaw siya ng mga masasakit na salita noon. Pero kailangan niya munang maparusahan para mawala ang katangahan niya. Napangiti ako sa naisip ko. Ilang sandali pa'y nakatulog na si Tyrone. Unti-unti na rin bumibigat ang talukap ko hanggang sa makatulog ako. Naalimpungatan ako sa mainit na hininga na tumatama sa mukha ko. Dahan-dahan ako nagbulat ng mata. Nang tuluyang magising ang diwa ko'y gulat na gulat ako na mabungaran ang gwapo mukha ni Kuton Lupa. Hindi ko rin alam kung bakit sinipa ko siya kahit anong totoo, gusto ko siyang yakapin at halikan. Kesa mag-sorry sa kanya, pinanindigan ko na lang na galit ako sa kanya. Gustong gusto ko na siyang yakapin at lapitan. Suriin ang katawan niya kung may iba pang mga sugat sa katawan niya. Ang banda sa kamay, sa paa at mga putok niyang labi, naghahatid sa akin ng sobrang pag-aalala sa kanya. Bumaba ako mula sa kama at bala ko lapitan na siya dahil sa pagkaawa na nararamdaman ko habang nakaupo siya sa sahig at mukhang nasaktan talaga siya sa pagkakasipa ko at pagkahulog.
Pinanood ko siyang nahihirapang makatayo kaya lalo akong nahabag. Lihim ako napangiti at nagbunyi sa mga tinura niya. Pigil na pigil ko ang hindi mapahalakak sa kadramahang pinagsasabi ni Kuton Lupa. Love, I love you. Agad ako napatingin sa kanya. Nasa paanan niya ako't ginagamot ang talampakan niya. Napamaang ako sa kanya. Namumula ang kanyang mukha. Nang matapos kong bandahan ang kanyang talampakan, agad akong tumayo mula sa kama. Agad kong dinama ang noo niya. May lagnat ka na. Bakit ka kasi sumugod sa malakas na buhos ng ulan? Sermon ko sa kanya. Hinila niya ako kaya napadagan ako sa ibabaw niya. Nakasandal si Thunder sa headboard ng kama. Sinakop niya ang labi ko. His kisses began softly, then built an intensity. He took control of the kiss, cradling my head in his hand. At nagsimula na ang palad niya na gumapang sa katawan ko. Hindi ako tumugon sa halik niya. Umalis ako sa ibabaw niya para matigil siya sa paghalik. Dumaan ang lungkot sa mata niya kahit na may ngiti siya sa labi. May sakit ka na nga, hindi mo pa rin mapigilan ang kahiligan mo. Mahinahon konturan para iparating sa kanya na hindi ako galit sa ginawa niyang paghalik. Gusto ko lang na magpahinga na siya dahil ang init niya. Paano kayo magbabonding ni Tyrone kung may sakit ka? Kuton Lupa ka talaga. Ano kasing naisipan mo't sumugod ka sa ulan? Sermon kong muli sa kanya. Because you're mad. I was so worried and frightened that you would not forgive me anymore. I need to talk to you and see our son. Wala akong pakaalam kung magkasakit ako. Huwag mo nga akong paiyakin dyan. Sumasakit ang lalamunan ko sa pagpipigil na hindi maiyak. Mahina talaga ako pagdating kay Thunder. Hindi ko alam kung kaya ko pang parusahan siya. I love Thunder so much. I love you, Kuton Lupa. Mahinang sambit ko. Pumatak ang luha ko. Matagal kong hinintay ang araw na ito na masabi sa kanya na mahal ko siya. Napamaang si Thunder sa akin. Hindi siya nagsasalita. Ikinulong ko ang mukha niya sa palad ko. Inangkin ko ang labi niya ng isang mabining halik. Nang matapos ko siyang halikan, tinitigan ko siya sa mata at muling isinatinig ang pagmamahal ko sa kanya. I love you so much, Thunder Simpson. Mula noon hanggang ngayon, mahal na mahal kita. Ikaw lang ang lalaking mamahalin ko. Ikinulong ako ni Thunder sa bisig niya. Mahigpit ang yakap niya. I love you so much, Sofia Ramos. Umayos ka ng higa. Saka na tayo magdrama pag magaling ka na. Malakas na halakak ni Thunder ang pumuno sa buong silid. Inayos ko ang pagkakahiga niya at agad na kinumutan siya. Sobrang init mo na. Lalabas lang ako at magtatanong ako kay Ate Ali kung may gamot siya sa lagnat. I love you, love. Salamat at hindi ka nagalit sa akin. Kailangan mo magpagaling. Nakalimutan mo na ba yung mga sinabi mo kanina? Ngumisi ako sa kanya bago ko siya iniwan. Nang makabalik ako ng silid, agad kong pinainom sa Thunder ng gamot. Humiga ako sa tabi niya at niyakap ko siya ng mahigpit. Ang init niya at lamig na lamig. Ilang sandali pa, payapa na ang paghinga niya at nawala na ang panginginig niya. I love you, Thunder. Sambit ko at hinalikan ko ang pisngi niya bago ko umayos ng higa sa tabi niya hanggang sa makatulog ako. Thunder sa POV. Nagising ako sa mga mabibining haplos sa pisngi ko at sa mainit na hininga na tumatama sa leeg ko. Agad nagising ang diwa ko nang mamulatan ko ang nakangiting mukha ni Tyrone na nasa kanang bahagi ko at ang magandang mukha ni Sofia na nasa kaliwang bahagi ko na payapang natutulog. This is all I wanted, to be with Sofia and Tyrone. Marahan kong inalis ang braso ni Sofia na nakayakap sa akin. Medyo maayos na rin ang pakiramdam ko. How's my baby boy? Tanong ko kay Tyrone sa mahinang tinig dahil ayokong magising si Sofia. Kailangan kong kausapin si Justin at Eliza. Iuwi ko na ang mag-ina ko sa bahay na pinatayo ko para kay Sofia. Simula sa araw na ito, hindi na ako papayag na malayo pa sila sa akin. Katulad ng mga sinabi ko kay Sofia, lahat gagawin ko para sa kanya at kay Tyrone. Kung ano man ang parusang sinasabi niya, haharapin ko ng walang reklamo. Sa dami kong nagawang kasalanan kay Sofia, marapat lang na parusahan niya ako. Daddy, hindi ka na aalis? Niyakap ko ng mahigpit si Tyrone at pumatak na naman ang luha ko. 5 taon na nawala ako sa tabi niya. Hindi ko nakita ang unang paghakbang niya at hindi ko narinig ang unang salita niya kaya tuwing tatawagin niya akong Daddy, kakaibang saya ang hatid nito sa akin.
Ang tanga ko lang na isipin na anak siya ni Lucas. Hindi na aalis si Daddy. Mananatili na ako sa tabi niyo ni Mommy habang buhay. Lalo akong naluha nang ipinulupot ni Tyrone ng maliit niyang mga braso sa leeg ko at ilang beses na hinalikan ang pisngi ko. Yay! May daddy na ako! Sabi ni Mommy, love na love ka niya kahit nasa malayo ka. Talaga sinabi ni Mommy mo yun? Oo, Daddy. Bago kami matulog, lagi sinasabi ni Mommy na love ka niya. Sinulipan ko si Sofia. Marahan kong hinaplos ang pisngi niya. My heart beat for her and no other. Her body, mind and soul were mine. I will treasure and cherish Sofia forever. Marahan akong bumaba ng kama. Pinuhat ko sa Tyrone. Gusto ko nang kausapin si Eliza at Justin. Gusto ko ding alamin kay Eliza ang address ng magulang nila. Hindi ko na patatagalin. Hingin ko na ang kamay ni Sofia sa mga magulang niya. Itutuloy ko na ang pagharap ko sa magulang niya. Katulad ng plano namin noon bago ako nawala. Nakatulong ang paggamot at pambanda ni Sofia sa talampakan ko. Hindi na masyadong masakit. Yumuko ako at dinampian ko ng halik ang labi ni Sofia bago ko buhatin si Tyrone. Hindi ko alintana ang pagsakit ng talampakan ko. Masaya ako. My feelings right now are indescribable. Dahan-dahan kong isinara ang pintuan nang makalabas kami ni Tyrone para hindi magising sa Sofia. Alam kong pagod na pagod pa ito dahil bago nangyari ang gulo namin ni Lucas. Halos magdamag kaming gising dahil sa walang katapusang pag-angkin ko sa kanya. For sure, Tyrone is going to be a big brother next month. Sa isip ko at napangisi ako. Daddy, why are you smiling? Daddy is happy because Mommy loves me. I love you and your mom so much. I uttered. Ilang beses kong hinalikan ng pisngi ni Tyrone. Kahit 5 taon pa lang ito, kakikitaan na ng pagiging isang Simpson. Matatas magsalita si Tyrone at parang matanda na kung makipag-usap. Matanong at animoy naiintindihan na ang lahat ng sabihin ko. Hey Thunder, okay ka na ba? Sambit ni Eliza na may nakakalokong ngiti. Alam kong dahil sa pananakot sa akin kanina. Can I talk to you, Eliza? Bakit gusto mo makausap ang asawa ko, dude? Possessive. Sa isip ko. Gusto ko lang sabihin na iuuwi ko na mag-ina ko. Gusto ko din sana na makuha ang address niyo sa probinsya. I'm going to ask Sophia's hands sa parents niyo. Agad nang umisi si Justin samantalang sa Eliza sobrang seryoso ang mukha. Nakaramdam agad ako ng kaba. Ganito pala ang pakaramdam ng humaharap sa pamilya ng babaeng minamahal. Kay Eliza pa lang nakakaramdam na ako ng kaba. Paano pa kaya sa magulang niya? Sa isip ko, nawala ang kaba ko nang umiti si Eliza. Buti naman naisip mo na yan, Thunder. Mahal na mahal ka ng kapatid ko. Pag sinaktan mo pa siya, malalagot ka na talaga sa akin. Malakas na tawa ni Justin ang pumuno sa buong sala. Nang tingnan ito ng masama ni Eliza, bigla itong natahimik at napapakamot sa ulo. Ako naman ang napangisi. Ang intimidating na si Justin Johnson ay laging tiklop sa asawa niya. Thunder Simpson, bakit iniwan mo ako sa silid? Kala ko umalis ka na. Agad ako napalingon nang marinig ko si Sofia. Tumakbo siya sa akin at yumakap ng mahigpit. Akala ko iniwan mo na naman ako kuton lupa. Kinalas ko ang yakap ni Sofia. Ikinulong ko ang mukha niya sa palat ko at dinampian ko ng halikan labi niya at tinitigan ko siya sa mata. Love, hindi na ako aalis sa tabi mo kahit kailan. Kahit ipagtabuyan mo pa ako'y mananatili pa rin ako sa tabi mo. I will stay by your side forever. Sofia Ramos, Simpson. Para tayong nanonood ng drama, mahal ko. Sambit ni Eliza na ngayon ay yakap-yakap na ni Justin mula sa likuran. Baby, tara na. Iwan na natin sila. Let's go to our room. Agad na hinampas ni Eliza si Justin sa braso na ikinatawa namin lahat. Agad kong tinawagan sa Bailey para sunduin kami nang makaalis sa Eliza at Justin. Kamusta ng pakaramdam mo? Sambit ni Sofia at dinamaan noo ko. Nakaupo kaming dalawa sa sofa habang naghihintay sa pagdating ni Bailey at sa Tyrone naman ay nakipaglaro sa mga pinsan niya. Maayos na ako, love. Magaling ang nurse ko eh. Malambing kunturan at agad ko'y pinulupot ang mga braso ko sa bawang niya. Love, nagugutom ka na ba? Agad na tumango si Sofia at nanulis ang kanyang labi. Agad ako napangiti. Ganito ang ginagawa niyo noon pag gusto niyang paglutuan ko siya. Agad kong inabot ang labi niya at mapusok kong inangkin. Naputo lang ang halika namin na magsalita si Tyrone na nasa harapan na pala namin. Mommy, Daddy, aalis na ba tayo?
Binuhat ko si Tyrone at pinaupo sa kandungan ko. Parating na ang sundo natin. Uuwi na tayo sa bahay ni Daddy. Talaga, Daddy? Malaki din bang bahay mo, Daddy? Katulad ng bahay ni Tita Ali at Tito Justin? Saka, marami bang toys? Bibili pa si Daddy ng maraming toys for you. Tyrone giggles na naghatid ng init sa puso ko. Huwag mo na gaanong bilhan ng maraming laruan si Tyrone. Punong-puno na sa lid niya sa apartment ko ng mga laruan galing kay Lucas. Agad kong tiningnan si Sofia at sinimangutan. Joke lang ko itong lupa. Selos ko na naman agad. I love you. Agad nawala ang inis ko sa I love you ni Sofia. Inabot ko ang labi niya at marahan kong kinagat ang pang-ibabang labi niya. Hinampas niya ako sa braso nang bitawan ko ang labi niya. Tumigil ka nga ng kakahalik mo. Nasa harapan si Tyrone. Saka baka nakalimutan mo na may kasalanan ka pa. Ihanda mo niya sarili mo sa mga parusang ibibigay ko sa'yo. Love naman. Akala ko nakalimutan mo na yun. Akala ko hindi ka nagalit sa akin. Hindi na nga ako galit sa'yo, pero kailangan mo pa rin maparusahan sa katangahan mo. Saka ikaw na mismo nagsabi na gagawin mo ang lahat ng gusto ko. Napatitig ako kay Sofia. Mukhang kailangan ko talagang maghanda. Bigla akong kinabahan sa nakikita kong ngiti ni Sofia. Ngiting ngayon ko lang nakita sa kanya. Ngiti na may binabalak na kung ano. Ngayon palang mukhang kailangan ko na maghanda. Sagaw ng isip ko. Sofia's POV. Daddy, saan tayo pupunta? Ang paulit-ulit na tanong ni Tyrone sa kanyang ama. Kalahating oras na kami nasa daan mula nang umalis kami sa bahay nila Ate Ali. Napapagitnaan namin si Tyrone at kanina pa gumagapang ang kamay ni Thunder sa likuran ko. Ilang beses nang nagtaas baba ang kamay niya at hindi na nakatiis, ipinasok sa loob ng t-shirt ko ang kamay niya sa likuran ko. Napaiktad ako nang madama ang mainit niyang palad sa likuran ko. Umurong ako ng konti para mawala ang kamay niya pero ang loko, inurong si Tyrone palapit sa akin at umurong din siya. At naramdaman ko na naman ang palad niya sa likuran ko. Sinamaan ko siya ng tingin na ikinangisi lang ni Thunder. Dinaas ko ang kamay ko at inambahan siya ng suntok. Tumingala si Tyrone at nakita niya ang kamay ko sa ere. Mommy, what are you doing? Wala anak, may lamok na bakulit. Ang sarap patayin. Sambit ko't sinamaan ko ng tingin sa Thunder na ngumiti ito. Tyrone, gusto mo pang maupo malapit sa may bintana? Dito sa may gilid ni Daddy? Napailing-iling na lang ako na hindi pa nga nakakasagot si Tyrone. Tinulungan niya ni Thunder na makatayo at pinaupo sa may bintana at agad akong kinabig palapit sa katawan niya. Nalibang si Tyrone sa pagtanaw sa labas ng bintana at ang kuton lupa, gumagapang ang kamay sa hita ko dahil nakasuot lang ako ng shorts na maikli. Kaya expose ang hita ko sa paningin niya. Pinalo ko ang kamay niya at inalis. Ano ba kuton lupa? Tumigil ka nga! Mahina akong turan at pinaliitan siya ng mata. Kung wala si Tyrone, kanina ko pa siya sininghalan at binatukan. At nang mapasulyap ako sa driver na si Bailey, nakangisi ito. Manang-mana sa amo niya si Bailey. Parehong maloko. Muling ibinalik ni Thunder ang kamay sa hita ko. Nagtaas baba ang kamay niya. Napasingap ako nang umabot ang kanang kamay niya sa gilid ng binti ko. I love you. Bulong niya sa tenga ko. Marahan niyang kinagat ang tenga ko. Nanatili ang kamay niya sa hita ko. Napapadiin ang hawak niya. Nakakaramdam ako ng kiliti sa gitna ng mga hita ko nang muling nagtaas baba ang mainit niyang palad. Sumimangot ako nang tumigil siya sa ginagawa niya. Kanina pa ako nakakaramdam ng kiliti at pananabik. Isang nakakalokong ngisi ang makikita sa mukha ni Thunder nang sulyapan ko siya. Puwisit ka talaga kuton lupa. Bulong ko. Sinasadya niyang tuksuhin ako. Ako naman si mahina, nadala agad sa panunukso niya. Akala mo ikaw lang marunong manukso? Sigaw ng isip ko nang makaisip ako ng kapilyahan. Ipinatong ko ang kamay sa hita niya dahil nakashort lang sa Thunder na paikta dito sa pagdapo ng palad ko. Ginaya kong ginawa niya sa hita ko. Sinadya kong hawakan na nasa gitna ng mga hita ni Thunder. Hindi ko napigilan ang mapangisi ng kinagat ni Thunder ang pang-ibabang labi niya at naramdaman ko sa kamay ko ang pagkislot ng pagkalalaki niya nang pisil-pisilin ko ito. Buhay na ang kahabaan niya. Shit! Mahinang mura ni Thunder nang alisin ko ang kamay ko at umurong akong palayo sa kanya. Daddy, are you okay? Yes, baby. Mautal-utal niya pang sagot kay Tyrone. Lalo akong napangisi. Tyrone, maupo ka dito sa tabi ni Mommy.
Inabot ko ang kamay ni Tyrone at pinaupo ko siya sa gitna namin ni Thunder para hindi na mahawakan ni Thunder ang hita ko. Buti nga sa'yo. Mahina akong sambit nang mapatingin ako kay Thunder na titig na titig sa akin at nakakunot ang noo. Manig kasi ang kahabaan mo ngayon. Kala mo ikaw lang marunong manukso. Sigaw ng isip ko at lihim ako napapangiti sa mukha niya. Nawala lang ang isip ko kay Thunder nang pumasok ang sinasakyan namin sa isang malaking gate at napamulagat ako sa napakalaking bahay na nasa harapan. Hindi na pala matatawag na bahay kundi isang mansyon na may modern look. Napatingin ako sa malaking salamin na dingding sa mataas na bahagi ng bahay. Sobrang ganda ng disenyo. Mas malaki lang ng konti sa bahay nila Ate Ali at Kuya Justin at mukhang bagong gawa lang.